Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Panginoon, maraming salamat po sa mga biyayang pinagkakaloob ninyo sa amin sa araw-araw. Nagpapasalamat din po kami ng marami sa bawat araw na lumipas na kami po ay iyong ginabayan. Hinihiling po namin na lagi po ninyo kaming alalayan sa pang-araw-araw at ilayo po ninyo kami sa kapahamakan. Palagi po sana ninyong gabayan ang aming mga mahal sa buhay na malayo sa aming piling. Naway patuloy po sana ninyo silang bigyan ng malusog na pangangatawan at ilayo sa lahat ng kapahamakan. Sila po ang aming mga inspirasyon upang patuloy naming himukin ang aming mga pangarap sa buhay. Patuloy po sana ninyo kaming bigyan ng lakas upang malabanan po namin ang mga pagsubok sa buhay. Basbasan po sana ninyo ang aming bansang Pilipinas na maging maunlad ang ekonomiya at maging ang aming pamahalaan upang makabalik na po kami sa aming bansang sinilangan. Patawarin po ninyo ang aming mga pagkakasala kung kami man po ay nakagawa ng kasalanan na labag sa iyong mga utos. Nangangako po kami na magbabagong buhay at iwasan po namin ang mga maling gawain upang maging karapat-dapat sa inyong harapan. Gagampanan po namin ng maayos ang aming gawain sa iyong pangalan. Ang lahat ng ito ay hinihiling po namin sa pangalan ni Jesus. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.